I'm back mga kachokaran. So, welcome back sa ating YouTube channel, Jagot Silang Channel. Noong nakaraan, pinag-usapan natin ang enrollment procedure gamit ang enrollment kiosk at mga enrollment box, diba? Para masiguro natin ang maayos na physical submission of enrollment data sa ating mga paaralan gamit ang kanilang mga enrollment kiosk. Sa katunayan, naging effective ang ginawa nating explainer video hinggil dyan sapagkat umabot ng mahigit 3,500 views sa Facebook ang ginawa nating explainer video sa paggamit ng ating mga enrollment kiosk. So ngayon, pag-usapan natin ang Learning Continuity Plan. Okay. So kung titignan natin, ang Learning Continuity Plan ay ginagawa natin sa panahon kung saan mayroon na emergency situation o sa tulad natin, sa panahon natin ay ang pandemic dahil sa COVID-19. Alam natin hindi pwedeng mapigil, hindi pwedeng tumigil ang pag-aaral, ang edukasyon ng mga bata. Kaya naging major response ng DepEd, ng Department of Education, ang Basic Education Learning Continuity Plan. So dito makikita natin, this outlines the different modalities and learning deliveries para sa school year 2020-2021 in the light of COVID-19 pandemic. No? Kung titingnan natin, importante para sa isang paaralan, sa isang school to have a learning continuity plan upang ipaliwanag kung paano ang gagawin, ang mekanismo, kung paano ang magiging paraan ng pag-aaral at pagkatuto ng mga mag-aaral. Tandaan natin na ang Learning Continuity Plan o LCP ay hindi natin ginagawa bilang isang agency kung ano yung kahandaan natin. Ngunit ginagawa natin ito upang ipakita kung paano natin ipagpapatuloy ang pag-aaral, ang edukasyon ng mga mag-aaral natin. Specifically sa atin sa DepEd, sa public school system. So, naging major response nga ng Department of Education ngayong panahon ng pandemic ang natawag nating Basic Education Learning Continuity Plan. So, kung titingnan natin, kung nabasa ninyo ang BE-LCP o Basic Education Learning Continuity Plan ng DepEd, so makikita nyo na it outlines, di ba, the learning modalities and learning deliveries natin for the school year 2020-2021. Makikita mo rin dyan ang pag-streamline ng ating curriculum, K-12 curriculum, na pinili lamang natin ang ating mga competencies na ibibigay para sa mga mag-aaral, sa mga learners natin ngayong panahon ng pandemic, ng COVID-19 pandemic. So makikita natin dyan na binawasan ang learning competencies natin sa K-12 curriculum na from 14,171 na learning competencies, in-streamline yan. Binawas yan from K to 12, K to 12 natin na curriculum into 5,689 competencies. So, ibig sabihin nito na nagkaroon tayo ng adjustment sa ating curriculum bilang tugon natin ng DepEd para sa pandemya, para magpatuloy ang pag-aaral at edukasyon at pagkatuto ng mga mag-aaral. Makikita natin, nandyan din sa BE-LCP, pinapaliwanag ng ating Department of Education ang ilang mga bagay na sa tingin ng DepEd ay importante para ipaalam sa atin kung ano ang ginagawa ng DepEd para pakita ang ating kahandaan. Sa totoo lang na pinapakita na ayon sa interview sa ating buting senador, Senator Gatchalian. So makita natin sa kanyang interview sa Inquirer, sinabi niya na binibigyan niya ng until July 15 ang DepEd para ipakita nito ang kahandaan o ang readiness nito para sa pagbubukas ng school year 2020-2021. Sinasabi niya
na kapag nakita niya ng Committee on Education ng Senate na pinamumunahan ni Senator Gatchalian na hindi pa handa ang DepEd, ay ipagpapaliban natin ang opening of school year. So kung titingnan nyo, grabe ang ginagawang trabaho, ang ginagawang paghahanda ng DepEd para masigurong maging bukas, masiguro ang ating opening ng school year 2020-2021 sa August 24. Pero ang tingin ko po dito ay hindi po dapat nating kailangang maging artificial or maging magmadali, no? Kung talaga namang hindi tayo handa sa pagpupuon o gumamit ako ng Bicol, sa pagbubukas ng school year 2020-2021. Kasi kung titignan natin, kung binasa natin ang basic education learning continuity plan ng DepEd, it is scholarly done. Maganda po siya. Maganda ang makasulat, very professional. Makikita natin, detalyado naman ang naging kinalabasan ng ating basic education learning continuity plan or BE-LCP. But kakakitaan mo rin ito ng sabi natin, konting haste or pagmamadali para mailabas natin ito. Dahil din syempre sa mga timeline na binibigay ng ating interagency task force sa COVID-19, di ba? So, kung titingnan natin, sinabi, in-outline nga ang mga learning modalities, no? Para sa mga learning modalities, deliveries, kung paano gagawin. So, binanggit dyan na magkakaroon tayo ng distance learning. Okay, magkakaroon din tayo ng tatawag nating radio-based instruction, TV-based instruction. Yan, yung mga distance learning po yan. So, nandyan din yung binabanggit na face-to-face, kung pwede na. Okay, at nandyan din yung blended learning, na doon naka-framework ang basic education learning continuity plan. Titignan natin. Okay, so diniscuss din yung sa pandemic, yung epidemiology ng COVID-19 sa context ng DepEd. Pero sa kabila ng kanghandaang ito ng isang magandang scholarly written na LCP ng DepEd, makikita natin na kulang. May yung isang mahalagang importante na dapat na tinalakay doon, tulad ng the basic kung paano gagawin ang mga modalities na yan, ay hindi nabanggit. So ano magiging schedule, ano ang screen time, hindi rin dyan nabanggit kung paano ba gagawin ng mga paaralan, ng mga school, ang isang ang gagawin ng mga paaralan para sa pagbubukas ng school year 2020-2021, because it was generally written. It was generally explained. Kung titignan natin ang mga bahagi ng LCP na to, mapapansin natin, wala po dyan na nagsabi ng isang specific time schedule kung paano magiging takbo ng isang klase mula kinder hanggang grade 12. So, lalong-lalo na sa elementary, from kinder to grade 6, hindi po natin makikita dyan. So, tandaan po natin, wala din po tayo makikita dyan na transition ng mga learners natin from online, kung tayo ay nandyan na, engaged na tayo sa distance learning na yan, na gagawin natin for school year 2020-2021, at transition natin to going back to in-school na pag-aaral, okay, na hindi distance. So, hindi rin nabanggit sa LCP na to na ginawa natin na importante. These are basic mechanism or basic part ng isang LCP na hindi natin nakita doon sa basic education learning continuity plan. So, pero sabi ko, maganda pakakasulat. Okay? Scholarly ang pakakasulat. Pero it's not really addressing
it's not answering actually kung ano yung gagawin ng mga paaralan, ng mga principals, ng mga division pagdating natin sa pagbubukas ng school year 2020-2021. Kung titignan mo, ang mga LCP ng division ay syempre pattern lang din po doon sa Basic Education Learning Continuity Plan ng DepEd. So, kung yun ay general, ang pakakagawa, general, very vague. Ito rin pong mga sa division natin, ganun din po ang kinalalabasan. Sapagkat wala pong malino na guidelines kung papaano natin ang isang klase ay tatakbo sa isang distance learning system at na pwedeng online learning or modular distance learning. Okay. So, yan po ay isang napakahalagang parte. Kaya kung titingnan mo po, siguro that's the reason why Senator Gatchalian is having second thoughts for the opening of school year. Kasi yung mismong LCP natin will tell us na we are not yet ready for the school year 2020-2021. Baka sa imbes na to do good, baka it will bring more harm sa mga learners natin. Sapagkat hindi learners at teachers natin. Tandaan po natin na ang LCP, ang Learning Continuity Plan, ay hindi po natin ginagawa for the agency. Kung ano ang gagawin ng agency. But ang LCP o ang Learning Continuity Plan ay ginagawa natin para sa mga learners po natin. Para ang mga learners ay hindi maputol ang kanilang pagkatuto sa kanilang mga paaralan. So, hindi na po importante siguro na i-discuss pa natin kung ano yung naging kung ano yung naging takbo ng epidemya o ng pandemic sa atin dulot ng COVID-19 doon sa LCP. Di po ba? So, siguro, hindi na rin siguro mahalaga na pag-usapan din natin doon. Although, maganda rin po yun na nandoon. Pero ang ibig ko lang pong sabihin na instead of discussing yung epidemiology ng COVID-19, sana dinibote na lang po yun para doon sa discussion ng schedule and guidelines ng pag-conduct natin ng mga distance learning and online learning natin sa mga schools. Which is most likely to happen, no? Ngayong pagbubukas natin ngayong August 24, 2020. So babalikan ko nga, sabi ko ay agree ako sa sinabi ni Senator Gatchalian. No, natutuwa nga ako at ganito na yung kasi sinusundan ko rin yung mga statement ni Senator Gatchalian on regards to the opening of classes natin for school year 2020-2021. Kasi kung the last time nakita natin, sinasabi ni Senator Gatchalian na tayo ay okay na, walang problema na magbukas tayo. Pero recently, nakita siguro mismo ni Senator Gatchalian na yung kakulangan natin ng kahandaan na para buksan natin ang school year 2020-2021, bagamat dahil nga sabi nga natin na pati yung ating LCP, yung Basic Education Learning Curriculum, Basic Education Learning Continuity Plan natin. Okay, ulitin ko. Basic Education Learning Continuity Plan ng Department of Education ay hindi rin talaga malinaw na nagsasabi kung paano ang guidelines, ang mechanism ng ating magiging school year for 2020-2021, di ba? So, sabi nga natin, di ba, ang Continuity of Learning Plan o ang LCP ay hindi lang po tungkol sa technology. Okay? Hindi lang po ito tungkol sa technology ng isang paaralan para mapagpatuloy ang pagtuturo at pagkatuto ng mga estudyante. Okay? Kinoconsider din po nito ang pagbabalik ng mga mag-aaral sa campus or sa in-school after the pandemic na hindi rin po nabanggit doon sa ating Basic Education Learning Continuity Plan ng DepEd. Okay? So makikita natin, di ba? Sabi po natin,
ang focus ng isang LCP ay hindi yung framework, no? Hindi yung mga principles underlying the LCP, hindi rin po yung mga tawag natin mga legal, hindi lang po yung mga legal na context. Mas importante po sana na naipaliwanag ng LCP ang transition po ng mga estudyante, ng mga learners natin from K to 12, no? From kinder to grade 12, yung transition ng mga estudyante from one learning type to another learning type of learning within the learning context ng ating rapidly changing na na system, no, because of the COVID-19 pandemic. So ibig sabihin na instead of justifying why is there's a need for the LCP, kasi given na yun eh. Kasi nga lumalabas po ang LCP sa isang emergency situation po. Nagkakaroon po tayo gumagawa po tayo ng ganyang plan para balangkasin kung paano, kung ang isang eskwelahan, halimbawa sabihin na natin ang eskwelahan, no, ang public school system ay hindi magbukas. Okay, so paano mapapatuloy yung pagkatuto ng mga mag-aaral dahil nga sa pandemya. Yan po yung dapat nilalaman po niyan. So importante na malaman natin yung objectives, andyan na, okay na yan. Okay, ano ang mechanism? Okay, ano ang mga guidelines natin na gagamitin? Especially, di ba, sa distance learning natin na pwedeng online learning, okay, and modular learning, okay, na distance na sinasabi natin. Okay, so kung mapapansin mo, binanggit lang doon yung modalities and learning deliveries. Pero as to how it will happen sa mga paaralan, kung paano ba ang isang araw ay mangyayari, okay, ilang oras lang ba ang gagamitin, ilang oras lang ang gugugulin natin para sa isang klase, okay, from K to 12, ay hindi pa po yan nakita natin doon sa LCP. Dapat yun po yung nakita natin na yun po. Sabi ko nga, scholarly didan ang pakagawa. Hindi po mali yung LCP ng DepEd. Ang binabanggit ko lang po dito na hindi po talaga siya responsive sa dapat na maging laman ng basic na maging laman ng LCP. So paano naman po ang isang school magpapatakbo ng school year 2020-21 sa opening nito sa August 24 kung hindi po malinaw ang guidelines po natin dito? Like for example, the screen time. Hindi nga po natin alam kung ilang minuto po ba ang pwede sa mga bata. Diba? So paano po ba natin check ang authenticity ng mga homework, o yung mga activities at home ng mga bata dahil sa ating distance learning? Hindi po natin nakita dyan. Hindi po ba? Paano po ba natin malalaman? Okay, ano ba yung gagawin natin? So, these are things na I think are basic information, are basic guidelines na dapat napaloob doon. So, without this guideline, so syempre, ang nasa field na mas nakakarami, yung mga teachers natin, yung mga estudyante natin, eh hindi alam kung ano yung gagawin. Sa taas, sa office, alam na natin. Ito yung mangyayari. Pero, paano sa baba? Diba? Bakit po? Kasi wala nga po yung schedule. Wala pong schedule, malinaw na schedule. And then, ano yung guidelines natin? Ano yung gagawin natin para ipatupad natin ang distance learning natin na online and modular? Okay. Ano din yung yung blended natin, learning, di ba? Paano natin gagawin yun? Kasi nga, wala man tayong transition na sinasabi ko kanina, yung transition ng learning ng estudyante. No, kasi kung nasanay na siya, di ba? Na sa online, kasi pag online and modular, self-paced yun eh. Iba yun sa face-to-face, di ba? Hindi naman nangangulugang equal yung dalawang yun eh. So, ngayon, ano yung transition natin? Para pagbalik ng mga mag-aaral, kung meron na tayong face-to-face, what will be our approach? So, yung transition, yun po yung binabanggit ko doon. Okay. So online learning, okay, wala tayong doon. Kasi sabi nga, ang
doon sa online learning, masabi ko, tama, dalawang bagay po yan, di ba? Yung synchronous and asynchronous. Okay, nabanggit po yan dyan sa LCP. Pero hindi po nabanggit dyan sa LCP natin on regards sa online learning, yung paano mangyayari ang online learning sa isang paaralan. Okay, paano ito mangyayari? So, ano ang kailangan nating platform para maging effective ang sistema ng online learning natin, o maging effective ang learning ng mga estudyante at pagtuturo ng mga teachers sa online learning. No? So, kung wala po tayong tatawag na platform para dito. So, ibig sabihin, importante po na ma-discuss natin ang tinatawag natin Learning Management System, LMS po. Sa isang, importante po yan, sa isang LCP, lalong-lalo na sa isang online learning na modality. So, ibig sabihin po, paano gagawin ng mga paaralan, ng mga teachers yung kanilang ano. So, importante na meron po dyan. So, yun po ay isa rin sa hindi nabanggit yan sa LCP natin. Na, sir, basic lang po yan. Basic guidelines na nga po yan, pero importante po yan na dapat pong nandoon sa atin. So, dapat, ang nakita natin sa LCP ay mga schedule na sana, no? So, after that, makikita natin yung kung ano ang tatakbuhin ng isang araw o isang learning episode ng mga bata dyan. So, from kinder to grade 6, from grade 7 to grade 10, from grade 11 to grade 12. So, yun po sana yung mas dun sa learning continuity plan natin sa DepEd. Pero, nakita, halimbawa, ilang oras po ba? So, dun sa natin, sa content natin, sa mga content areas natin, ilang oras po yung gugugulin natin? Okay. Alin po dun yung nasa discussion point, alin po dun yung pag nasa nasa online po tayo, ano po yung gagawin natin? Ano po yung standard natin dyan? So, yun po yung mga natin. So, yun po, hindi natin nakita yan na learning management system. Gamit, marami po yan na pwede natin gamitin. Okay? So, ibig sabihin, dapat clear po yan sa atin. Okay? And then, sabi nga po natin, importante din sa atin na binanggit din po sana doon sa actually nabanggit naman yung data protection and privacy, no, natin, protection and privacy ng mga learners po natin. Kaya lang dun sa part ng kasi nga sabi nga natin, di ba, nabanggit naman doon, kasi importante yun, lalong-lalo kung online learning ang gagawin natin, na yung ating pag-share, no, extensive sharing of videos or submissions of data information sa online ay hindi po siya protected kung gagawin po natin siya sa social media or Facebook, for example. Kaya nga po sabi ko kanina na importante na meron po tayong malinaw na learning management system na gagamitin nating anchor platform para sa online learning natin. Na kung saan yung mga teachers natin, doon nila ilalagay ang kanilang mga content, ang kanilang mga activities, ang kanilang mga assignment, particularly, for example, yung assessment nila, yung kanilang mga presentations, yung kanilang mga learning packets na binabanggit natin. So, importante po na merong learning packets tayo, di ba? So, lalo na doon sa non-digital kay modality natin sa modular na binabanggit. Okay? So, yun ang ilang mga nakita natin na wala sa ating basic education learning continuity plan ng DepEd. So, alam ba, kasi kung titignan natin yung sharing of personal information, yung simpleng sharing of videos and mga contents natin ay tinuturing na po yan na personal information na dapat ay protektado po. Okay? So kung gagawin mo po, kumbaga kasi wala tayong guidelines, halimbawa ginawa ng teacher na gumamit siya ng Facebook, Messenger, na maging exchange kasi mas madali doon,
So, pwede niya ma-violate yung data protection and privacy ng mga estudyante natin. So, dapat din malaman ng mga magulang, lalong-lalo na kapag tayo ay nagkakaroon ng video conferencing, na yung mga actually yung mga background, di ba, tulad ng sa likod natin, ang estudyante natin, makikita natin kung ano yung itsura ng bahay nila, kung ano yung ano. So, this will provide information regarding dun sa estudyante na pwedeng mag-disadvantage sa kanya. Di ba? Na yung kanyang privacy ay mawawalan. So, kung wala tayong guidelines tungkol dyan, so, siguro, mapapansin natin na, ano yan, unknowingly, mababiolate natin ang privacy at ang personal information ng mga estudyante natin. So, that's how important yung magkaroon tayo. Dapat ang isang online learning, ay magkaroon ng setup ng isang learning management system. Okay, yan po. Ang pinakasimpleng pwede natin gamitin dyan, yung ating Google Classroom. Okay. So, I know, titrain na natin. Pero, sabi ko nga, kung hindi mo po yan na ilagay sa LCP, no, yung learning management system for the online learning, setting that up, ay hindi po magiging effective yung pag-run natin ng ating school year 2020-2021 dahil naka-angkla ito. Ito ay nakadepende. Lalo-lalo ang opening natin sa August 24 sa distance learning, online and modular. Okay? So, sa modular naman, okay, sabi nandiyan na mga modules na gagamitin natin. So, actually, iba nagsimula ng gumawa. Iba ay gagawa pa lang. Pero, sa amin, wala pa akong nakitang modules na ibibigay ready for distribution para sa mga schools. Okay, so, in short, wala pa po talaga. I think they-develop pa po itong mga modules na ito. Okay, so, July 15 ang ating tinalaang deadline ng legislative body, no, particularly na ng Senate ni Senator Gatchalian sa DepEd para ipakita nito ang kanyang kahandaan sa pagbubukas ng school year 2020-2021. So, sana maging objective lang tayo sa pagtingin, no? DepEd, hindi na ako kung sa totoo lang din, siyempre, gusto ko yung mag-open ng class ang school year natin ngayong August. Pero, what if kung hindi pa talaga tayo handa kasi hindi pa malinaw ang background natin, hindi pa malinaw ang ating layout, hindi pa malinaw ang ating we don't have a clear picture of what will happen in the classroom. So, sabi ko nga, baka sa gusto natin maipagpatuloy na yan, no? Baka mas lalo pang hindi maging maganda ang resulta ng ating gagawin. So, iniiwasan kasi natin na ang mga learners natin ay malagay sa alanganan. Ibig sabihin, maiwasan natin to have, for our student or our learners to become disadvantaged to learning, especially for the online learning. Di ba? So, alam natin ang mga limitations natin, alam natin ang capabilities natin as regard that. No? So, I think it's just proper na dapat maging malinaw ito bago natin buksan ang school year. Kung kailangan nating dagdagan ng LCP, I think it's high time na simulan na kung ito ay nakaligtaan, alam ko nakaligtaan lang ito ng ating mga leaders sa DepEd, no? Lalo na sa central office, na ipaliwanag sa baba ito. Lalo pa nga ang ating structure ay alam lang po natin na top to bottom approach po tayo. So kung ano yung nasa taas, yun ay papasunod natin. Kung kulang ang nasa taas guidelines, kulang din po ang mapapasunod natin. So kung ang LCP po natin ay general ang pakakagawa, ganoon din po ang mangyayari sa mga division at mga schools natin. Okay. So, yan po yung gusto nating
sabihin, no? Para tungkol sa LCP. Okay? So sabi ko nga, it's very important for the school to have a learning continuity plan na nakalatag sa atin para sa ating new normal. Okay? So, ang ating new normal, sabi nga natin, will entail, siyempre, adjustment, napakaraming adjustment. Sa work arrangement nga ng mga teachers, nagkaroon na tayo ng adjustment dyan. Siyempre, di ba, sa learning type, sa learning modalities ng mga estudyante natin, mag-adjust din tayo dyan. Di ba? And of course, importante na sa pagpasok natin sa new normal, natanggapin natin kung ano yung mga pagbabago na magaganap. Okay? Mga pagbabago na mangyayari sa ating mga schools, like for example, di ba, yung ating pagsunod sa mga minimum health standard protocol sa mga eskwelahan, di ba? Especially so para sa mga teachers natin, sa mga school personnel natin na pumapasok sa mga schools natin. Okay? So, to check and to, siyempre, safeguard yung kanilang health and well-being. So, ganun din ang pinag-aandaan natin para sa mga mag-aaral natin kung sa kanilang pagbabalik sa in-campus, okay, kapag pinayagan na ang face-to-face learning natin. Remember, di ba, sa ating modalities, okay, we have the face-to-face learning. Okay, we also have our distance learning. Okay, so pag pinag-usapan natin distance learning, tatlo yan, no? Sa distance learning, nandyan po ang online distance learning. Nandyan din po ang modular distance learning. At nandyan din po ang TV or radio-based instruction or learning modality. Okay? At syempre, ang blended learning na sinasabi po natin. So, by definition po, okay, pag sinabi po natin blended learning, syempre, nandyan po yung face-to-face. Okay, or combination ng mga binanggit ko pong learning modalities para sa mga bata. Pero for the opening of school year, lalong-lalo sa August 24, okay, sa ating pag-open yan, ay siyempre po, yan po ay distance learning ang mangyayari. Kaya nga po, importante na dapat pong guidelines tungkol po dyan, ang mechanism po natin, kung paano yun po natin, dapat po ay maliwanag po yan bago po natin buksan ang school year 2020-2021. Wala naman po hatang masama kung ang ipagpapaliban natin ng kaunti ang ating opening of classes. Siyempre, alam na po naman natin, di ba, na meron na pong naipasa na po ang batas na nagbibigay, di ba? Ang batas na nag-a-adjust po ng ating opening of classes. Kasi po nakatakda po kasi sa existing law natin na ating pagbukas ng klase June hanggang sa last week of August. So ngayon pwede na po yung mabago. So kaya nga po siguro yan din yung dahilan kung bakit nagsasabi ang ating buting senador, Senator Gatchalian, ang chairman ng Committee on Education sa Senate, na kung hindi handa ang DepEd by July 15, so the Senate might as well recommend for the postponement of the opening of classes by August 24. This August 24. Hanggang makita ng kahandaan. So, yan lang muna ulit tayo. Maraming salamat ulit sa inyong pakikinig at sa pagsama sa akin. So, until next time. Thank you. Salamat po.